Magandang hapon mga kaibigan, mga kabilyard. Welcome to Efren Reyes the Magician Reaction and Commentary Videos. For today's reaction video, pag-usapan natin itong laban ni Efren Reyes versus Rob Saez noong 2019 JNM Chase the Champion Tournament. Makikita natin dito pwede silang manalo ng $15,000 at meron silang mahigit 100 player na naglaban-laban dito sa tournament na ito. At ito yung players at endgame na merong pusta ang bawat isa at collective yung pusta na ito. Kung sino ang manalo, siya yung winners take all ang laban natin dito. Si Rob Suarez yung nanalo doon sa lag, kaya siya yung magbe-break dito sa first rack. Nakapag-break shot, nakapasok ng bola doon sa side pocket. Meron siyang available na tira dito sa one ball, pero tinitingnan niya itong possible break dito sa cluster ball sa malapit sa side pocket. Pero tingnan natin anong discard ni Rob dito. So nag-play safe si Rob at naitago niya dito sa likuran ng ball number 7. At walang possible shot si Reyes kung hindi mag-kick shot to rail kick shot. So tingnan natin kung matamaan ni Efren Bata Reyes itong pambihirang play safe na ito. 3 rail cushion shot, tinamaan ng uno at nagawang maitago ni Efren Bata Reyes yung cue ball sa likuran ng 2 ball. At hindi maniwala itong si Rob Saez na natamaan niya yung 1 ball, kaya tingnan natin kung ma-kick ni Saez itong 1 ball. Si Saez ay isa sa mga local pool player dito sa US at makita natin isa siya ding Mexican residents ng Amerika, pero magaling din po siya sa larangan ng bilyar. Marami din siyang napalanunan na mga tournament dito, local tournament, at mahusay din siya sa pocketing and ball control. Ang kalaban niya dito ngayon si Efren Bata Reyes at nag-play safe siya. Tingnan natin kung magawa ng paraan nito ni Reyes na ma-break itong cluster ball. Nag-bank shot at ayun, na-flook ni Efren Bata Reyes yung ball number 7 sa corner pocket. Hindi sinasadyang flook shot, kaya paliwanag ng konti dyan si Efren Bata Reyes. Ganun pa man, at may tira siya dito sa one ball, pero napakanipis nito guys, no? Halos naka-vertical yung position nitong bola doon sa object ball. Pero tingnan natin kung magawa ng paraan ni Reyes ito at makuha na niya ng pina. Napakahusay talaga ni Reyes at ito pa, na-break niya pa itong cluster ball, pero nagdikit-dikit pa rin dahil mahina yung pagkakabreak na yon. So tumago itong cue ball dito sa likuran ng 4 ball at walang possible pocket dito sa ball number 2. Play safe si Efren Reyes. Ayun, good shot at naitago niya sa likuran ng 9 ball. Ito yung kaninang pina, no? Replay natin at napakahusay ng pina na yon. At nakbreak niya ng konti pero hindi ito nagkahiwa-hiwalay. So si Rob Saez naman ang mag-kick shot dito sa ball number 2. 2 rail kick shot ang gagawin ni Saez. Tinamaan una yung 9 ball, kaya na-foul dyan si Saez. Tapos ball hinahan dito kay Efren Bata Reyes. So nag-explain dito si Saez at nagkaintindihan naman silang dalawa. Ito ball hinahan kay Efren Bata Reyes. Aiming siya dito sa ball number 2 at gusto niyang i-break itong cluster ball. At mukhang gusto niyang mag-karumbola plus combination sa 5. Yun nga oh. Pero sumigaw dito si Efren Bata Reyes ng stop, look and listen pang pampagood vibes niya at mukhang natuwa naman itong mga viewers natin.
So may possible shot si Reyes dito sa ball number 4. A possible combination shot between 4 to 5 dito sa corner pocket. Napakatinding tira na yon ni Reyes, no, at nakuha niya yung combination na yon. At may ball position siya dito sa ball number 4 sa side pocket. Nice shot. At ito nga, ang ganda ng position niya sa 9. So, pasok dito yung 9. 1 point kay Efren Bata Reyes. This is a race to 9. At alternate breaking rule, ang rule nila dito sa breaking system. Si Reyes ang... si Rob ang nag-break kanina, at ngayon sa rack number 2 naman, si Reyes ang mag-break. So alternate breaking rule ang pinapatupad nila dito. Nag-break si Reyes, may pumasok, dalawang bola. Right, at ito nga, nice, may possible shot at pumasok din yung one ball. Next ball object ball gone dito ni Efren Bata Reyes, itong ball number 4. Ball number 3 ang packeting niya doon. Great job, really got a hold of it. Okay. Got slow down. It's getting behind the 6. So pasok maybe yung ball number 3. He's way on down there. Can you still see it? Medyo wow, kumis ng konti doon sa 6 yung cue ball. Nagawan pa rin ang paraan ni Reyes at maganda yung ball position niya dito sa ball number 5. Six sa corner pocket at napakahusay ng kanyang ball preparation sa 9. Pasok ang 9, another points dito kay Reyes. 2-0 ang score natin. Si Rob naman ang magbe-break sa rack number 3 at may pumasok doon sa break na yan ni Saez. Meron siyang possible shot dito sa 1 ball. Pasok ang uno at nagkaroon siya ng magandang ball position dito sa dos. Mahusay sa ball control itong si Rob Saez, no, at magaling din sa pocketing and ball positioning. So ball number 3 sa corner pocket. But it could also play it in either side. Aiming siya sa ball number 5 sa corner pocket. Mahusay din talaga itong si Rob Saez. At magaling din mangharang ito sa mga naglalaro dyan. Mahusay. Pasok ang 7 at magandang position sa 9. Pasok ang 9, 2-1 ang score natin. Si Efren Bata Reyes ang mag-break sa rack number 4. Pumasok yung 7 doon sa corner pocket at available ang shot dito sa 1 ball. Balls is a problem in this rack. See about Efren can slide over. So aiming si Reyes sa ball number 1 para get position sa ball number 2. Or play short side. Saktong eksakto dito sa position na gusto ni Reyes. Two ball goes all the way down.
He had a much bigger area on the short side. Mahusay ang ball positioning pa rin ni Reyes dito sa tira niya. Pasok ang 5 at may ball position dito sa 6. Another good shot na naman ni Reyes at nag-concede siya si Saez doon sa rack na yon. Nanalo si Reyes 3-1. Si Saez ang mag-break sa rack number 5. May pumasok kaagad ng dalawang bola sa corner at sa saka sa side pocket. May possible 1-5 combination dito si Saez. Nag-play safe na naman si Saez at naitago niya dito sa likuran ng ball number 5. Naitago pa rin sa likuran ng ball number 2. No, napakaswerte ni Reyes dito sa mga play safe na ganito. At ito problematic si Rob Saez dito para matamaan niya itong one ball at magkikick shot siya dito. Na foul dito si Saez at na ball scratch kaya ball in hand dito kaya Efren Bata Reyes. Efren Reyes going to work here. Starting off with ball in hand. Pasok yung intended ball doon sa side pocket. Ball number 5 dito sa corner pocket naman. Tira pa rin si Efren Reyes. Ang score natin 3-1 in favor of Reyes. This is a 9 ball race to 9 match. Laban dito kay Rob Saez. Noong 2019 junior Chase of the Champion Tournament. So makita natin dito, last 2 balls si Reyes sa rack number 5. Pinaikot pa ni Reyes yun at ganun pa rin, nandoon pa rin yung nag-concede si Saez at puntos kay Reyes 4-1. Si Reyes ang mag-break sa rack number 6. Tatlo kaagad ang bolang pumasok doon, mga kaibigan, mga kabilyard. Pumasok sa corner pocket, dalawa, isa naman dito sa side pocket. Aiming si Reyes sa ball number 2. Mintis si Reyes doon at makita natin na open itong ball number 2 dito kay Rob Saez. So mukhang makakaposisyon na maayos dito si Rob sa opening na binigay ni Efren Bata Reyes. Hmm.
Nawalan ng ball position si Saez at magkikick shot siya dito. Foul na naman si Saez dahil dito sa ball scratch at si Reyes ay ball in hand naman. Ball number 4 sa corner pocket. Nice draw with the backspin. Last 3 balls sa side pocket naman ng Saez. Pasok ang 9 at pumosisyon si cue ball doon sa 9. Medyo alanganin ng konti dito si Reyes kaya nag-tisa ng konti at ito aiming sa corner pocket sa itaas. Pasok ang 9, 5-1 ang score natin. Si Rob ang nag-break. Makita natin may pumasok pero na ball scratch si Rob at ball in hand naman kay Efren Bata Reyes. Ball number 2 sa corner. Eksaktong-eksakto talaga yung tira ni Reyes doon. Very rigid itong position ng bola kaya tingnan natin kung mapinan ni Reyes ito at ito nga sumablay doon si Efren Bata Reyes at na-open itong table kay Rob Saez. Well, sumablay sa 4 sa 5 kaya open open kay Saez itong table rack number 7. Have to get moving right here. He's got a good opportunity. 8 balls hitting funny though. Pasok ang 7 at may possible 8-9 combination sa corner pocket dito kay Rob Saez. Pumasok pa rin ang 9 at score kay Saez. 5-2 ang score natin dito at si Efren Bata Reyes ang magbe-break sa rack number 8. Medyo dry break ang tira dito ni Reyes kaya back to table si Saez at meron siyang possible shot sa 1 ball. Pumasok yung 1 at maganda ang ball control ni Saez dito sa ball number 2. Pasok ang 3, may ball position sa 4. Oh, got hold of that one. He's coming down for the 5-9 combo. Billiard might actually be on that little carom shot. Calling the 9 in the corner pocket. Tinry ni Rob yung combination doon ay karom para sa 9 pero nag-failed siya at ito si Reyes naman ang nasa table, medyo malayo yung 5 at mahirap sa pocketing pero tingnan natin
nag-play safe dito si Reyes at ayun, na-scratch si Reyes. Sayang yung opportunity na yun, kaya bolinhan naman dito kay Rob Saez. Alright. Well, they started off joking and having fun. Looks like it's getting a little serious now. Last 3 ball para dito kay Rob at maganda ang ball position sa 7. Medyo alanganin ng konti itong 8 dito, napasobra yung tira ni Rob. At tingnan natin kung kaya niyang pinahin itong 8. Last ball para dito kay Rob at mahirap ang position sa 9. Sublay doon, nag-cliffhang. Ayun, nag-concede si Rob. Panalo si Reyes doon. 6-2 ang score. Si Saez right naman nine. Ang magbe-break sa rack number 9. May pumasok na bola at available ang 1 ball doon sa corner pocket. On this 2 ball. Fortunate to come out from behind the 9 and 5 there. Maganda ang pinapakitang ball control dito ni Saez at ito last 3 ball para sa rack number 9. Last ball para sa rack number 9. Pasok ang 9. Additional point kay Saez, 6-3. Si Reyes naman ang magbe-break sa rack number 10. May pumasok na isang bola at si Reyes pa rin ang titira. Meron siyang available shot dito sa ball number 1. Last 3 ball ni Efren Reyes sa rack number 10 at maganda ang pinapakitang ball position. Nag-concede agad si Rob Saez doon at puntos kay Reyes. 7-3 ang score, si Rob Saez ang magbe-break sa rack number 11. May pumasok na bola. Dalawang bola ang pumasok dito sa break ni Rob Saez at meron siyang possible shot dito sa ball number 2. Hey, no coaching. No coaching allowed.
Nag-try na mag-play safe si Rob at nakuha niya pa rin na maitago dito sa likuran ng 9 ball. Alright. Well, he's trying to get behind. Sinilip ni Reyes yung possible kick shot or mapina niya ito ng pinakamanipis. I think he's gonna cut this. I mean, excuse me, kick at this. He's at the edge of it, but I don't think he can make it by edging it. Maybe. Tinamaan ni Reyes yung ball number 2 at na-open ang table dito kay Rob Saez. Race to 9 ito guys, no? At 7-3 score natin. Lamang si Reyes ng 4 na rack. At humahabol dito si Rob Saez. Pumasok ang 2 at may ball position dito sa 3. Now Irfan got lucky. All right. Aiming sa 4 si Reyes sa corner pocket at nakuha niyang ipasok yun at meron siyang ball position dito sa 5. Alright, the shot on the 6 ball here. Similar to the one earlier where below there's a lot less hazard. Sinisipat ni Reyes yung possible break niya dito sa cluster ng 6 and 7 at makakuha ng magandang ball position. Tingnan natin yung discarding ni Reyes. Right for the corner pocket on the short side. But it still went that way. Napakahusay nung kanyang tira na yun at ito, maganda ang ball position sa 7. Ganon pa rin sa 9. Nag-concede itong si alright, Effort Reyes on the hill and break. Sa 8-3 ang score natin, si Reyes ang magbe-break. Alright, Effort. May pumasok na bola sa side pa sa corner pocket. 7 ball got in the game. Is now with a kick shot on the 1 ball. Nag-play safe si Reyes pero hindi pumasok at na-open ang 1 ball dito sa kalaban niyang si Rob Saez dito sa side pocket. Maganda ang ball positioning niya, eksakto doon sa pagtama sa 8. Pasok ang 4, aiming sa 5 dito sa corner pocket. Maganda ang position niya dito sa 6. Kailangan ma-run out ni Saez ito dahil A3 ang score at yun nga, pumasok pa rin yung Saez aiming sa ball 7. Alright, Rob Saez 3 shots away from going to 4.
Last two balls si Rob Saez dito sa rack number 12. Concede si Reyes at panalo doon si Saez. 8-4 ang score. Breaking sa rack number 13 si Rob Saez. At ito mukhang dry break ang tira dito ni Rob Saez. May possible shot si Efren Bata Reyes doon sa one ball. Pwede ibang shot to or pwede mag-play safe dito si Efren Reyes. Maitago niya doon sa likuran ng ball number 3. Napakahusay nung bang shot na yun ni Reyes. At nakita niyo guys, huminto yung cue ball doon sa itaas, no? At nakakuha ng ball position sa 2. Hold the cue ball right there on the rail. Napakahusay nung bang shot na yun ni Reyes. At ito nga, may opening siya sa ball number 3. Maganda ang tutok sa bola dito sa ball number 4. Mukhang hindi na talaga pagbibigyan ni Efren Reyes itong si Bob Saez nito. At napakaganda ng kanyang mga ball positioning dito. Ball number 5. At ito nga, ball number 6 sa corner pocket. So easy shot itong mga natira mga bola. Muntik na. Matapos dito yan ni Efren Bata Reyes. At, ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks.